Yun. Yun. Kita mo? Yun. Oh, bumomba na. Tama ba? Oh, bumomba na siya, bumomba na. Yun, kitang-kita niyo po. Okay, bumomba na. May pag-asa, may pag-asa. Magaling, magaling, magaling. So yun, good evening guys. Bali so yun, patulog na ako. Kaso lang may tumawag na kaibigan. Bali tumirik daw siya. So matagal na to niyang complain sa akin na tumitirik daw yung ano niya, sasakyan niya. Ngayon inaabot yata siya ng malas dun sa daan. Titingnan natin, re-rescue natin siya. Sana madali lang yung problema. Sana magawa natin ang paraan. Bali yung unit niya pala Hyundai Santa Fe. Tingnan natin kung ano yung naging dahilan bakit siya tumirik. So yun, nandito na tayo sa location. Tingnan natin kung nasan siya. Yun yata may tumirik dun na kulay puti Yun yata siya. Tingnan natin. So yun guys, si Go, classmate ko. Tumirik siya dito sa banda malapit sa amin kasi magkalapit lang kami ng lugar nito si Marson Go. So yun, ang problema nung sasakyan niya, ayaw umandar. Ngayon, sinesting namin yung bomba, yung linya ng diesel, walang lumalabas. So tinrace ko dito, tiningnan ko, siyempre basic tayo, fuse, tapos relay. So yung fuse natin okay, may supply. Ngayon, yung relay natin, yung sa may solenoid niya, dapat pag-on mo ng susi, magkakaroon niya ng supply. Kakaroon ng supply para gumana yung fuel pump. Kasi pag nirekta natin yung fuel pump dito, hindi pa rin naandar yan kasi walang supply yung mga electronics na natin. Yung ACM kasi, yan ang magti-trigger pagka na-sense niya, yan ang magti-trigger ng power doon sa fuel pump natin. So, kaya kahit na irekta natin yon, hindi pa rin naandar, hindi kagaya ng mga dating sasakyan na kahit direkta natin for emergency. So yun, bali tinesting namin yung linya ng kuryente, okay naman siya. So dumating nga kami sa punto na kailangan tanggalin na yung bomba. Papakita ko sa inyo kung ano yung naging problema niya. So sana ito na yung problema niya. So yun guys, bali ang nakita na ito, binaklas namin yung bomba. So sinubukan namin irekta. Titingnan na namin kung gumagana siya. So yun, awa ng Diyos, gumagana siya. Bali ang positive niya itong itim. Ang negative niya itong blue. Baliktad siya. Yan, so yun, kung makikita nyo, papakita ko sa inyo kung ano naging diferensya niya. Tingnan nyo yung pin niya. Oh, yan. Yung pin niya comparable sa kabila. So damage yung pin niya dito. So isang malaking possibility na naglulos yung contact niya papunta dito. Yan. Hindi na siya nagko-contact dito. So siguro ang gagawin natin, ipe-press na lang muna natin to. Tingnan natin kung gagana siya. Yan. Ngayon, kung sakali man, Direkta mo na. at hindi natin siya marirekta Subukan lang muna natin dahil ang problema na itong to. Yan, Gumana siya, di ba? Gumana siya kanina Bumomba. So subukan kaya natin lagyan ng diesel Diesel. Tapos pabombahin natin. So subukan natin subukan natin gawa ng paraan. Kailangan lang niya sumikip. So pasisikipin lang natin to para magkaroon siya ng contact dun sa connector. So sana ito na yung problema ni Marson. Kasi kung titingnan nyo ito wala na. Yung special tools natin ngayon, stapler. Mahal. Mahal na special tools natin.
Kailangan lang natin mapaangat muna to para may press natin. Puta, mamaya malutong na to, Brad. Puta, yari tayo. Yun lang. Pero nakalublob lang naman siya eh. May ano pa rin po. May pag-asa pa din. Pag-aaga pa rin, magdasal ka. Yun, kita mo? Oh, yan. So yan, kita nyo guys kung anong nangyari sa pin niya. Oh. Gagawin natin, i-press lang muna natin to. Para sakali, para tumikom siya. Yan na lang muna magiging paraan natin. Oh. Tikumin natin, ayun. Tingnan natin kung papasok siya doon. Yun. Nirekta na lang po. Hindi, Doon kakabit uli natin doon. Babalik natin. Yun. Kailangan siya makakala. Yun. Yun po, tumuusok po. Sana pala rin tayo dito. Siyempre. Yun. So yun, susubukan. So bago natin re-recta muna natin kung gagana, no? Okay. I-recta uli natin doon. Nandun pa ba yung mga wire? Oo, hindi ko naman inano pa. Yan. Sige, subukan uli natin i-recta kung gagana yung bomba natin. So itong huwag niyong gagayahin to dahil Don't try this at home. wala kaming ibang magkuhang wire kaya gumamit ka ng alambre na lang. MacGyver mode. Eh wala kaming mga tools eh. So paraan na lang muna. Ito. Hindi ba kinabit ko? Kinabit ko. Ayan. Para alam natin na rin. Yun! Oh, bumomba na. Tama ba? Oh, bumomba na siya, bumomba na. Yun, kitang-kita niyo po. Okay, bumomba na. May pag-asa. Magaling. So, sige, ipipix na Kinabit natin na po ulit. Ayan, pupwesto na ulit ni Ryan. So, yun. Ay. Sana gumana siya ng maganda. Yan, taon tayo. Ayan, akaon. Kung sa swerte ka nga naman, oh. Salamat, Materiales Fuertes. So ngayon, tingnan natin, sige subukan natin kung uma-under siya. So yan, uma-under na siya. So ngayon, awa ng Diyos, uma-under na siya. Thank you, Boy Grasa. Baka talaga. Natsambahan natin, Brad. Hindi chamba yun. Talent talaga ni Boy Grasa yan. Anong oras na? Alas 12 na, oh. So yun, tahimik ang under niya, oh. So yun, solved na. Maraming salamat, Boy Grasa. Natsambahan natin. So double check lang natin yung mga pinagtatanggal natin. Tapos yung i-fix na natin. I-fix na natin tong dito sa likod. Okay. Yan. So ito po, binabalik na po ulit ni Boy Grasa lahat. Babalik na natin. Awa ng Diyos natsambahan natin yung Hindi po chamba yan. Opo. Hindi ulitin po natin. Si talent po ni Boy Grasa yan sa pag-aaral. Si Boy Grasa po kasi college pa lang kami nito. Makakalikot na talaga to ng makina eh. makalikot na. Okay. Ay, wala akong pandikit na. Ay, wala akong silikon eh. Oo. Bali, susunod na lang. Ano na lang. Meron pa to. May dikit pa naman. Yan po, ang Boy Grasa natin. Swerte na ito, nasa Pilipinas ako ngayon, nagbabakasyon. Paano nasa Kuwait to? Di online kami, online lecture. Talking. Online lecture kami nito. Ako ang gagawa nito mag-isa. Yan, Ba talaga? Hindi. Tayo Ang tagal kong inaano kung kailan kita Oo, kung kailan emergency pa. Ang tagal mong gusto kong makumaki Sabi ko gusto ko ipa-check up to eh. Ay, nahanting, no? Ipaano sa'yo lahat eh. Emergency pa, no?
Kung kailang emergency pa eh. Teka nga, sinubukan ko lang eh. Hindi ko, teka, saan kaya si Ryan? Kaso baka mamaya nagiinom, linggo to eh. Hindi na, bihira na ako mag-inom. Bihira na ako mag-inom. Substandard tayo, bro. Wala tayong tools, emergency lang to eh. Pasensya na po kayo sa mga ano. Use the rice tools at the right job, ah. Pasensya na po. Ano lang to? Nakauwi na po si Ryan. Chat na si Mrs. Sabi, Oo. nagtitig na. Buti na lang may lightsaber tayo. So yun, okay na. Tumatakbo na yung sasakyan ni Marson. Maraming salamat, Boy Glasa. Ligpit na ng tools. So yun, napaandar na natin yung sasakyan ni Marson. So yun, anong masasabi mo? Thank you, Boy Glasa. Ay, Oh. the best. Please like and subscribe. So yun, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, para updated kayo sa mga susunod na video, hit nyo lang yung subscribe button, sama nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Yes. So kita-kits tayo sa susunod na video. Ay, yung ginawa mo, 2007 Hyundai 2007 Santa Fe. Santa Fe. Yan. So inabot na, anong oras na? Time check. 1:30. 1:30 ng madaling araw. Buti na lang may lightsaber Mission kami. accomplished. Thank you. Sige, Brad. Hanggang sa susunod na mga video. Bye-bye. So yun guys, mission accomplished tayo. Napaandar na natin yung sasakyan ng kaibigan ko. So dito kami sa Binyan ngayon. Ayan na. So exit na sila. Ayan. So awa ng Diyos nakuha natin yung problema. Okay, Santa Fe yan 2007 model. Sige, bye-bye. Okay, ayan na. Ingat. Okay, bye-bye. Sana wag ka nang tumirik.